Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito iti pagayam nyo ni Manong yu Nemi Ruiz, may kumapkablaw, tinimbag nga oras. Padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Randy. Ti ama, ken asawa, abinaybayan na ti pamilya na. Apay nga ta. Apay nga ta nga dali ti asawa nga lalaki nga mangbaybaya iti pamilya na. Vice versa, kas naman tayo ni babae. May sa manan na pagkasalitaan nga tayo pag-adawan iti adal. Hintayon, irugi, nga ibasa. Dati pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Randy. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, inkarik idi iti bagik ngano agayatak isuket isuntulaing ti babae nga patpatek ko. Inkarik idi ti bagik Manong Nemi ngano og pamilya agbalinag to nga responsableng asawa ken ama. Nga aramidag to ti amin nakabailak tapno may sakad ko tinaranyag masakbayan ti pamilya. Wen, dahil edit inkarik iti bagik. Isong idinamamo ko ni Adel. Kat masigurado na talaga nga ison iti talagang ayatek iti agnanayon. Inaramid ko ti amin tapno madluko ko ti reknana. Nagsabot nga tamit ti reknami Manong Nemi. Akas ko nakang kuana nga adun naging babae nga namamok ng mitalang mariknak ti isang sangayon nga pitik ti puso. Nga para kang kuana. Imbaga kang kuana Manong Nemi isu ni Adel ti kayat kong balin nga ina, dukit agbalin nga anak ko. Ingkarik ti langit kandaga. Ingkarik ti awan patinggana nga ayat. Nasinaw ken napudno. Idi aklunan nak Manong Nemi ingkari namat kanyak nga sisyak tulayang ti lalaki ti biyag na nga siyak met tinabayag inararapap ng baling nga ama dikit anak na. Siyak ti kayat na kataktak na itirikat ken namay ititong palbiyag. May sak lang na numo ka masun Manong Nemi agtrabaho iti construction. May sak a construction worker dito Pilipinas amo maket oray no masun ka. Porman ka man wenno kapatas ka. Manunat sweldo basit lang. Ngam nagbalinak nga nainot. Wen. Inidyak ti arak, inidyak ti sigarilyo, inidyak ti barkada, sinanamat metak Manong Nemi ti kwarta. Aginggang iti nagasagana ako nga mangikalay sa kini Adel
injaya kun kan kuhanan ti kalaysa. No kalaysa ta, pag naidan ta, dahil iti sa lutsod ni Adel. Idya balay. Ngayon medyo ado kami. Idya balay yo. Ngayon nakababahin mat, no? Siya nga lalaki ti sumangpet. Agkasera ta. Kabayatan nga sagsagana ta ti. Panakipanakder, ti bukod tang balay. Kat kasta nga ron tinapasamak manong naimi, nangala kami ti pagkasiraan mi. Dito kami nga nagden na manong naimi kas agasawa ngagpimpin natig. Nagtutuloy mat ti susurot ko ti construction manong naimi agas may sa nga mason. Wen, aging nga nagsasaruno ng empas nga iti asawak manong naimi ti upat nga bunga ti ayanayat mi. Marik nami iti tirigat. Ngayon ko nakangkuha na pagsasarunon ng ti upat, tamamambinsan tirigat. Babae ti nauna manong naimi so daytoy ni Ani. Kabuta, lalaki ti si Marno, Randy Jr. ko nakmate. Babae manan ti may katlo manong naimi, tapno ada Paris ni June, masapol mo ay sapay, katno lalaki, agpalaikit katnong ko na. Kadagpeso manong naimi. Nadaan kami, iti upat nga anak kiniani. Makita trigat na manong naimi nga mga iwan, mga sister, mangudir kadagiti anak mo. Tanong kastang, ang kapuag iti trabaho, wait, mangikunton iti panagpukaw, ni Adel kadakwada. Ani, imbagag kang kayabanin di kiti adin ta, ikalabaran idanta ni, dandanitan ni papangyo. Makitak tumutan nagtataray di kita anak kumanon nemi, nagkapuda na pa nakiayayam. Imbag namanakam ni aning inauna, manon nemi kiti sunton ni makamong mangudir, mga labar, mga tulong karikiti adina. Tapno na sumangpeta kong kat nadalos danton. Sangpet kong tumaten, ti sarabok kadakwada, tano kasta nga sumangpeta kat katapusan ti lawas. Sabado, rabi malam ti Sabado manong, sweldo. Gumatang tumatay pa sarabok karakitan anak ko. Kaya siyempre, iyawat kong tumaten iti asawak ti sweldo. Pagpanunod tumaten. Ay, kakaasik tuman nga mga budget dito Randy. Ay na, wala ti awan. Agkurkurang ti masapsapol mo. Kit imaduta yun. Pasensyakan. Yan anay mo na. Ikadagata mga budget. Dito unag sisidat na imas. Ang emno kasta nga Domingo agad, ingkawat makitsanda. Gumatang kamutan ni at karne, uno, nata nga, mabaling nga, may sabaling asidente yo. Laksid iti lawas na. Ito na minsan, manong nemi na ganak ni Ani. Pang? Ito na nung madanta ti bukod nga, balay. Ito na kwarta tayo. Ito ka ano nga do't kwarta tayo. Magkitak no ko, agreklamo ni nanang. No tumawatak no ko, ti kontribusyon ko di eskwela, kit awan ka no, apolos, awan timor or no. Pang? Pampanunutek. Iti kasto nga kaadumi. Sa umbukot tayo nga balay. Agkas kasera tayo. Bayad ti kuryente. Danom. Makabagbasak to nga tayo college. Ada ambisyon ko pang. Anak. Sa sino ko matao nga ambisyon na. Kasla mo lasal sa lutsudon ganyak, no kayak nga, ipaay ka na kayo, kaya may kinipamamangmon, nga ipaay ka na kayo, nga kakapsat, naranya ka masakbayan mi. Kasla. Bayaman na. Kasalitak ni mamang mo. Mapanak ang trabaho di abroad. Ha? Kaslamat ko mati sang hasing ko pang. Kas ka rin na duma, dakitikas kulaak, ni mamang na, adadya Hong Kong. Uno saan, kadya kas kulaak, ni papang na, adadya Saudi. Ada balaydan, napintas ti balayda. Kasta ko mamati kahit ko. Awang ka dito plano niya kasta pang.
adda nga rod, iso nga rod nga, napintas na yung palagip mo, tapagsalita amin to kini mamang mo ti amin. Anak, tumulong ka kini mamang mo, ha? Tapos saan ni marigatan. Ken, tulungan di kamsat mo. Agto tinulong tayo. Naori kas kasano lang dirikat. May isakad mi tinaran niya kamasakbayan nyo. Nga kakamsat. Da kami kini mamang yo. Idagsalita kami kini Adele manong nemi na ibaga akong day tapanggap ko. Nagsanay. Abang nga sinay ka. Well, panunutek ti disadvantage ti amin. Abang nga na disadvantage ti panunutem. Saan nga di advantages? Ano ko man ti disadvantages na? Siyempre, umadayo ka kada kami. Handa ka makit-kita. Anyat amumin, no? Anyat kasasahad mo diyay. Kan kastamat, itibiyang mo saan na ka mga makikita. Nga di mo matamu, no? Anyat mapaspasamak ka na kami. Nagkaaduan na ka na kita gaburo-aburo dita. Ama ko na kang broken family. Anyat akit mo sawan. Siyak tumadayo. Siyak tungat at makalipat. Saudi ti papanak, narikat ti babayid diyay. Uno si kakadit makaramid to. Iti kontra mangmulit iti kalaysata. Randy, jak tupulos aramidan data. Ikarikan ka. Posible nga rin nga siya tagaramid. Ngam jak tungat kahit nga ramidan. Sinad, agbalinak to nga napudnukin ka. Awan ti sabali nga panggap kong umadayo na saan nga para ti masakbayan ti pamilya tayo. Iso nga, saan ka kung mga panunod iti negatibo? Positive. Agsakripisyo ta nga doa. Para tinaran niya nga masakbayan di kita nagta. Di manon nga ruden manong nemi ti papangkon sa Saudi Arabia nga nagaplayak akas masun. Ado kami manong nemi nga kakatrabahuan iti construction nga nagagandang nga napan. Inarakop ko sinagkaysa di kita anak ko. Carlo, biing bunso, nagsingsingpet ka, ha? Saan ka nga paananawa, tapos saan nga pagproblema na kaabsat mo, nang roon na kinimamang mo. Wait, Papa. Joy? Pa? Saan mo nga sutsutilin ni ading mo, ni Carlo? Wait, Pa. June? Pa? Kasi inauna na lalaki. Ha? Tulungan. Ni manang mo. Nga ani. Karigit aramid ti balay. Wen? Sikat ti panakaama, di kaabsat mo. Gabot sikat lalaki. Wen pa? Ani, tulungan ni mama mo. Karagit aramid tunag ti balay. Kastamat nga mga iwan karagit adim. Kasunod ka ba yung papa? 4 years dito kontratak. Di kad agraduarak to nito no umay nga parang graduar ti elementarya. Di third year high school ak to. Kumakit. Ito sa Sang Petchukit, panag-graduar ko ti high school. Di mabaling ko ti extend. No kayat mo. Depende to anak. Basta tulungan ni mo sa mga baybayan na kita dim. Sikat ti panakainada, no kasta nga awan ni mo, no awan ni sunat na paparan na. Ngayon pa, saan ka pinagpaparan? Ni papamit, katuan itong balasang ka, natakanto ti high school, baka no. Saan ko itong naramidan dito, papa? Kapag ada ambition ko. Kahit ko, matulungan ko ito, kapsat ko. Nasakto ito mo na graduar, kanadaan ti trabaho. Very good. Idagpagada ako ti asawak manong nemi na isang sangayin ti irut ti rakop ti tunggal may sa kada kami. Adele, amok nga dakkalang sakripisyo kada ta nga duwa dito eh. Ngem, panunutem para tinaran niya masakbayan di kita nagta. Di mo baybayan ti magim, di mo baybayan di kita nagta. Salwadam, ti sagrado kalay sata. Awan ti pagtanakam kanya, Randy. Agbalinak to na po no. Kasta ka kumamit.
Salwad mo kumate sa grado akalay sata. Manong nemi di adda akong dito soundi kas iti bagbaga di kiti imununan nga nagab-abroad nga kangrunaan nga problema dagit homesick. Kadag pa yung manong nemi, homesick ka talaga. Kasla agmay may saka dito lubong no sa mo makita di kiti miyembro ti pamilya mismo. Di pagpintasan na manong nemi, kalpasan idi ti makatawan, at dan cellphone, naman pa adda idin, yung sampay lang ang uso. Nakala kong ti cellphone ko, manunay pakamudamatin, manunay sa Jabalay, dito Pilipinas, kadamatin pagsisinubatan ng cellphone, nga para kanya. Kat siyempre manunay, dandin inaldawan manunay, nga makapagsasarita kami. Iti asawa, sa kaysa nga kasarita na kita anak ko, umanay na makamang arak. Binulan manunemi ng ipatuludak. Kerkas iti plano mi iti asawak. Nang kita iti lute. Iti adan lute. Nagurnong kami para ti panakaparakder ti balay. Tinawagan na ti asawak. Hello, Randy. Kumusta? Well, kasi iti dati. Narigat nga naragsak. Narigat. Kamuta, siyempre, nadagsan ti trabaho mi. Mason. Skilled worker. Okay, met, no. Agsasarita kami kabayan nagtatrabaho kami. Sa akin, no, akin na kami. Ado nga istorya. Kano, matawagan kayo, kat makasalita kayo, makaina na akon. Nakasarita kong timang kontrata ti balay, may patakter. Ti kunakman kat semi-apartment. Ito apay, dapanggit mo nga nagpaupat ti apartment. Matakas ta. Ang kasi ti planok. Porma apartment. Sanga porma balay. Nukas ka sa nunong. Alam mo, napit na sa plano, honey. No porma apartment, manong ador. O, upat nga door. O, 5. O, nagtakol mo tayo, nagagangin lang apartment. Up and down? Naan? Di ba ti apartment up and down? Depende Mga patagtraklatan, magplano ka ti balay. Ito 4x4 sila, semi-bungalow. Isot kayat ko Baka ta kabaylan ta. Tumultulong akmet. Amon mo tinegosyo. Buy and sell. Nagtinulong ta sa lang sikat na pagkapunti ang yaman nga may kapagkarita kang balay ngam kang runan na unay keng ka. Sige nus, among nga pagsayatan. Adan ton di balay. Ito nagbakasyon ka. Semi-apartment. Sige. Kalpasan tipat nga tawan nga kontratak manong nemi talaga yung karigatak instant may sapa nga tawan. Uy, pare, kakaiso na nagbakasyon ka. Kahit mo pa extend. Kasalakasan kang mailiw ka na iti pamilya ma. Tap no, igidan ko tim, parang graduar dyan inaw ng anak ko. Iti college? Hambatin Lakayat man launa yun, college, high school. Diyan ino nagka-graduar doon ti high school next year. Iso nga pa-extend ko. Si kamong pa lang, siya kat, numabali na ako, malpasin kontrata, makadanak man ti pamilya. Tawag ko nga ron manong nemi, nga may sapi nga tawon sa kabay kang kawid Kinayat damat manong. Basta tinaskan kat agawid agbakasyon na. Agbakasyon ako manong nemi nga madanunan, kastaon itiragsak itong galmay sa kada kami manong nemi, irut ti arakop. Tasawak ti mo na. Kaslasaan nga na nayunan ti tawan mo, si dad. Si Kamet, siyempre. Tada, saan nga ba nga negosyo pang tultulong ko ken ka, kita kasapulan nga presenta bulak. Sa bagay, agsursusur ka. Baka kahit nung sa balit isursusur mo na duma. Ay, magpagdot ka. Saan kuntong haramidan teta? Naman pa adumat na mga sulsulisog ken ka? Hanga maliklikan na gadi sulisog. Ngayon nagbaliginak na natin ka. At darupak na isarang ko ken ka, Randy.
Kanadarupa kay sarang ko karigit anak ko. Jak to kayat nga muritan ti kalay sata. Tadyak kayat nga mapukaw ti respeto dagiti anak ta kanya. Very good. Numabalil na ko magit. Mapantan di ta kwarto. Isibro ta kwarto. Namamamamong pagin si Brok. Agindak man ta. Kada ta kwarto ta. Panaka master bedroom ta. Dagiti anak mo. Sublat mo idang arakopen. Uy, happy graduation anak, ani. Tumbigat pa lang pa. Kanento no, bigat, maleme, paalat ito trabi. Bale, welcome party and victory party. Hindi parang nagtuwar mo. Doon sa boyfriend mo. Nimit do, papawan. Kahit kumusta ka man dyan? Pang, nasing petak. Oray magbagada nga naluko ka na ti junior. Kalpasan ti, makatawan, agraduarak tumatan ti high school. Adan tumatan ni manang ti college. Sumarunok tumatan nga college. Pa? Kabailan nyo nga ta? Mga asin po Diyos. Noon nasken nga mga anak ti sideline ko, another job ko di Saudi, aramidek. Uno saan kat, kanayo ng overtime, no? Kaya kayo nga pagbasahin namin. Dami ka ni Mamangyo. Sa bagay na pintas mo, negosyo ni Mamangyo, makatulong met kanyak. Naman pa'y adadumat lang, siyempre, tiswaldok ng jay makanan siya na. Yung sumnat ko mat, ganarakop ka ng usta ni Joy, ni Bonsong, ni Carlo Manong. Kat siyempre, gabuta, sang-sangpet ko, adumat na kita may simmarabo. Nagkadadamat na kita insagana, kaginatangin pasarabo, kaya kita kakabagyak, barkada, kagayam ko. Nang ipatakderek mat manong nemi, iti half gallon nga brandy nga ginatang ko, insang pet ko. Saka nagpaluto mat nagpasagana ti pulutan. Kaya dimteng manong nemi ti rabii, siyempre, nasa panganagawid di kita sa nga ilit amuda. Na andit mapasamak, fight night, kalpasan ti 5 years. Nga pinagin na dayumi, manong nemi, kaniya, Adele nga asawa. Kasla ka barbaro ni ayat, kada kami manong. Nairot ti arakop ti tunggal may sa nakabangbang lulat na ti asawa. Kasumat iti kinamatyok, kinabanglok manong. Nawampay semento at igkama. Nga mamukmet na sa lakniban, kana ilalaen, wano asikasuwen ti magi, ti kinagwa. Nakiirot dagiti agek, unarakop ka nakabarbara dagiti agek ti tunggal may sa kadaan. Kasla sa nagkupas manong nemi ti pamagiti asawa. No agraduaren ti high school ti inaunan. Nakaibimas kalata, sweetheart. Iliw mo lang man. Nga magkure ka. Apay kasla sa nga na bornok. Taan niya ko 5 taon inurnong ko kuma. Inananom nga ron. Salunsudan mo lang kuma. Sika nga siksikan tulay, Randy. Sweetheart. Kahit ko akabrot manin. Diyan mo na nga rikos, may isang atawen. Kahit mo sawen, mamin 5. Tapno, mabrot ti 5 atawen. Nakaragagsak kami, tinita nga panagraduar ni Ani manong nemi, at siyempre kas nagtutulagan mi, nagpaala kami. Tinita pa naggraduar na manong nemi, dumantig iti may, naawat na nga regalo. Mano nga, bulan ti bakasyon mo? Ano nga bulan? Duwala nga bulan nga bakasyon, di ba? Saan to opening manin? At damatin balay tayo. Kompleto met. Ano nga sumaron ita? Ada balayan? Siyempre. Di ba nagbasa ni Ani? Nursing ka no't alam na. Ni Arjun. Engineering ka no? Opo. Ni Joy. Maestra ka no? Ni Carlo. Accountant ka no? Opo, na yun no. Alisto ko malakaya. Ta agraduar da amin yan kat agpamilyada. Aginanatamaten. Ano nga ginana? Makainanata ko man, gaywan tatapo ko ta. Di lang mamin, ano ya, sweetheart? Kasli di kalman laing
paspasyarin ka. Kasi di kalman lain nga. Nga plano ta. Kung kasano ti, papintasin ta, tagbaling nga pamilya ta. Randy, sapay ko mataon ti dumdum ti nga problema. Sapay ko ma. Sapay ko ma, tawan ti dumdum ti nga problema, dayta iti ulit-ulitin idi ni Adele nga asawa. Idi pa nagsublik manin dito Saudi, manon nemi na ikawa ak manin, dahil tinapaot basit, nasurok nga makabulan manon nemi, nga panakidenak kadikitanak ko, nga dadot napanami, napangkam nagpaspasyal, the whole family, nakaragragsak ka. Tapos lang nagbalik man na nakawaw, tilubong ko, idadak man dito Saudi. Naman pa adalat na komunikasyon. Tawag manon nemi, audio call, video call. Aging ka manong naming iti may sangal daw nga day off ko na panak mo na nagpaspasyar. Kagangay day tamano, tadamat pagpaspasyaran dito. Aging ka nga nakakita ti may nga babae nga. Siya tikit kitaan na. Kasla da basol ko keng kuwana. Abi siya tikit kitaan na. Imasdig, hi. Are you a Filipino? Api nga rin ng English na Pilipino ak. Ay, Ilocano ka? Sige, Ilocana ka. From Isabela. From Ilocos. Siya ni Randy. Ella. Siya man ni Emma. Emma? Api katawa kay magaknago kong Emma. Oy. Kaduan na nga hasta, makasasarita ng lalaki, makamamukit, Emma, tinagang kunak, ibaga kang Emma, katawa da. Ano na kita soon, di pa nagkatawa yun? Abi nga sa tipagsalud-sudan, dati ko may muna nga nagkatawa nga ng ibaga nga na Emma, tinagang mo. Hindi naman sinumbatan. Mabaling ka di Randy, nga sikat mga ibaga. No, apa yung nagkatawa kayo ng ibaga, nati may sa babae ka tinagang na Emma. Ito kasi nga sitwasyon. Adayo kam di pamilya mi. Siyempre, ni Emma ti katulungan mi. Mawatawan. Abay nga Emma, ima ko naman. Tapos na pabintas, tapos nang balingan na agad di babae, Emma. Kasi tararamatin mo ka. Kapabo ka nagbakasyon eh. Diyak pa'y naramat. Kat no, saan nga ima no, di kataldag nga Emma. Akas kanya. Sulisog ka, Emma. Dapat ko mang Emma tinagan mo. Dahil yan tinangrugyan, ti kinasigan mi manunemi kini Emma. Kaya ko kumaliglikan. Gapat na pinanunod ko ang dagos. Diyak kayat nga liputan, ti asawak. Diyak kayat nga guliban, mulitan, ti sagrado akalay sa amin. Iso nga nakusta nga tumawag kanyak ni Emma, kanselek. Diyak kayo nakasarita. No, ag-message manong name ag-text, diyak basbasain. Diyak upupenin. Nagbaling nga disturbo kanyak manong name. Nga madarag iti kundaway, nga diyak makaturog. Nalpasan di pa nagsarita mi kini Ani, ay kaniya Adele nga asawa. Diyak makaturog. Idi-agring di cellphone ko. Ni Emma. Diyak napupuutan manong nemi. Renisip ko. Hello. Abi ni sis na banak. Abi nga nagliklikan nak. Di nagkayat. Napintasak man ta. Nabangluang. Naimasak siguro. Emma, ada nasawak. Ada ni ti college, ti naunak. Kat, ano ko mat question na? Awang matiranta ka mangagaw keng ka, di pamilyam. Kahit ka lang nga tulungan. Jack, tulungan? Ano nga wagas nga tulungan na? Tapno maipantili mo. Nga saan nga dati imam to sa rin. Ada nga pudpud nung Emma. Di ka maawatan. Napin nga, surusurusugan na. At dapat pamilyam sang ka di? Hawang ba'y asawa, balasan nga.
Adalip-in partner ko idi ngam sanggam nagkasurutan. Sakbay ngay Mike nagtrabaho dito sa Saudi. Nagsina kami. Salang siksikat mailiw. Mailiw, Ahmed. Kinapudno na. Salang nga sikat eh. Adeema na. Kahit mo sawan o susaramen. Ada nang isurukan niya eh. Ngimawangkas. Itipudpudno. I need you. Because I love you, Randy. Emma, sa angas siyak, please. At akarik iti pamilyak. Diyak kahit itang mabayan. Api ko mga baybayam. Diyak man ibagang baybayam. Basta tinaskin kat, habang nadakatuy kat, ada mga epitili mo. Di naman kahit asawan nga, baybayam ti pamilyam, kapukanyag. Ta itulok mo ka di? Anya mo, baka no? Wow, di nasaysayaat. Nakasaganak tumatang baling nga, nasiyat nga asawam, orisan na may kasaro. Nukas pagarikan ng bakasyon kanton, kalag bakasyon nakmen. Di agtorosan doon sa Isabela. Sa jetan tuwang din na. Diyak kayat ti pasulisog kunak manong naming man yan. Inmulak iti panunot ko, ngajak balin nga isukat ti asawak, pasukutak lang, kabayatan nga adak ti Saudi. Tabarbaring kunak no saamat nga naramidan ti kasta ti asawak, mamati aking kuana. Nagbari na karon nga narokop, manong nemi na puutak laengen, ti bagik, nga dakon manong nemi ti rabo ti kama, nga mangrumruman sa kini Emma. Adakon manong nemi, adda kami ngagtagpada, nga kasla mailiwan ti tunggal may sa kada kami. Kasla sanggam nga mauma manong nemi, nga mang nanam kadigit ibibig ti tunggal may sa. Kasla saan ka mauma manong nemi, nga manglailo mang romansa keng kuwana, mga gek, mga prus ti na dumaduma apaset ti bagina, ti barugong na, ken iti pay baba manong nemi. Nga adadamat amang parusukan niyak dagiti areneng ken asog ni Emma kabayatan nga addaak manong nemi tinagbaitan dagiti lupon. Nga dagiti tiradda nga mang parusukan niyak nga jak pulos mabannog dumabalin manong nemi. No man pa'y maulit-ulit ti ingkam panakaitayop itiragsak ngagpadpada ken Emma. Oh Emma. Maglagad din tatimteng kay tibiyag ko. Ori siya, Randy. Itakmanin nga gayat. Kat saanak to nga gayat to si Bali. Siksikan to layan. I love you. Oh, Emma. Isla jak na pupuutan manun na imimbas kuma nga ti pamilyag ti tawagak ng tawagak ni Emma. Tumawag-tawag ni Adele manun na jak ikaskaso ng nadaduma tawag ikasok. Apil hindi ka matawagan. What's wrong, Randy? Pasensya kan. Medyo double job ak eh. Busy ak. Kahit mo sawan, di makal swaldom. Medyo. Ag-college na ni John. Saan ka matalang ipapoit? Ha? Nabagam ta mga ipoit at inturbigat. Randy? Sabali ka matin. Nakasabaling nga magbagang. Almost 6 months nakastoy ka. Imbakang matkang kang overtime, ha? Ay salsalot sudak ka rin kiti. Kakaduam. Nga, amok ti cellphone number na. Kada na ibagbagada. Patpatagsadak. Sanda ka nga dapat patpatagsan. Gabutag pepeso nga dapat ibagbagada. Nga niya. Punta ka nun sa baling ang babae tibiyag mo. Saan nga mamati ka nakwada? Asinod adda nga patsyam? Isuda mo siya. Sabi ko mga ruta. Sigat nagsasaw tipod no. Saan ka kanupayan nga umumian iti? Itian niya. Iti kwartarasyo. Adan sa payan. Upupaan yung mabalay. Iti kaduam.
Kaduang nga babae. Saan ka po na ita? Kasano ko mga data? Ibaga, saan pa nga napasamak? Ibaga, ha? Plano nyo pa lang. Randy, ape matang nga nagbalbaliw ka. Ape nga sa amo tinungpal ti Karim. Idin tadak dito nga nakapudpudno ken ka. Nga jak tupulos aramidan ken panunutin. Di ba nang dadael timang mulit ti sagrado ang kalaisata. Ape nga sika nga data abroad kat sikat makaaramid. Ayan ang nandigit ti Karim, Randy. Anyan nan. May turod na kami nga baybayan. Itinikudan di ka adumi, isukat na kami, iti may salaing, sino man ito, may salaing nga karne, tapos lang may pantiili mo. Manong Nemi, nagbalinak mo nga tatangsit, iti asawa. Ako lang. Noon niya man tikait ko, ngaramin din dito. Maramid ko. Maramid ko, gaputa ka sa pulak. Dikit kahit nga sawan nga inanugot mo. Nga bali at agpauit ak badlat ha. Namin anong nga bulang nga saan ka nagpauit. Kakasik lamang yung remedyo. Ito ka sa pulang nagit anak tangad anti college. Kaya mo talaga, mapay masapon na pa lang. Nagtultuloy yan man nung naming nga saan ko nga tumutawag. Kan sa anak pa yung nagpapauit. Nagdikit ni Emma manong name it pang ita da ko ni sweldo. Randy, Emma. Saan ko nga ibaga nga bye-bye am ti pamilya mo. Nga ba nga siya kamatan ti mga ita ng ti kwartam. Gawata si katipatpatik ko. Kasanon ti pamilya, mapaan na tayo da. Kabaylan niya inada ti mga isakat ti paragbasa da. Gabuta siya akong tipatpatik mo. Di mo kadikayan? Kaya't ko ang please di mo ibaga nga inagaw ka iti asawam. Basta siya. Okay, kasto nga agplano tangaran. Ha? Iti ornong ko ken ornong mo. Aramaten tanto nga. Pangipatak dari ti bukod tangang balay nito nagkawit sa Isabela. Kanya? May mas daw ka. Di mo gaya mong kaya atin ti pamilyam, di datantag ka atin na kasapulak mo ti anak. Kinapudno na. At na nagpitpitik iti sa klot ko. Ano ya? Idi na arapap ko nagsikog, idagdan nakap ka di live-in partner ko hanggang sa anak na sikukan eh. Ngamit ha? Masikog ka akon. Basta, di adada nga, bye-bye ako ti pamilya. Di ka masyang kanakuha na. Darakil dan, adanagam da, mahala dan. Tawag-tawagan nagtasawak manunay may agraman da kiti anak ko. Ang rona kini Ani, ni June. Yung saan ko indahing kaskaso. Ngayon tinaminsan manunay nga binasak ti message ni Adel. Kasto iti kinuha na iti message na. Randy, agpagpakaasyak man. Imamok, nga awanin, ti asim kada kami. Awan ti pagdanagam, tasan ko baybayan da kita anak ko. Pagyawanak, tanay kalikako mo, nga naadan tayo ti balay. Thank you ken ka. Tadado nga amang ti kwartam nga naikapet iti balay. No adan sa bali nga pamilyam tita. Kadadan nga kay kayat mong imda kami. Awan ti maramin mi. Ngayon nakas magaligan ti tultuloy mo ti mang baybaya kanyak. Kada kami pananglipot mo kanyak. Anapat pategan day tangim da kami. Baka dumting to ti panawen na Randy. Nga awan ti balikas sa pamakawan kanyak. Bilang tagbabawi kanto. Sanda ka siguro mapakawan ken maawat pa eh. Kapag na sakit da ito yung naramid mo. Binaybayan na kamin a pamilyam.
Nasakit randi. Isungawan to nga tanti balik ka sa pamakawan kanyak kada kami. No bilang tutak babawi ka. Api ko mga babawi at ako nagtinakam ko mano. Napipinas pa kiti atap no basbasit lang tis pa Serbiak. No nilaing Emma, agraman ti may isang anak mi. Okay lang. Ori pa isi-isik to lang. Ang bale. Kailan na kita anak ta, Emma? Ay, Adel, kunak ko. Adan nakim da. Imman nga tamat ti ado nga panahon, ngayon Serbik kanakwada, kasamada. Bahala kayo, di biyag yun. Kinon kunak manong nemi, nga kinasasaritak, nga kasladda ni Adel ti sangwanak, buno kasasaritak, nga amok nga sana nga mangig. Nakawatak man ti message manong nemi ni Ani, bilang inauna. Binasak man. Papa, awagan ka pala ita ti Papa. Ngayon siguro, yung tumapanagdagan, nga talaga nga binabayaan na kami nga na yung pinsan. Baka malipatak doon, awag kang ka, Papa. Kunada, nga tinaganak, kadi na kabaylang nga laksiden na kita anak. Ngayon ti anak, adad na kabaylang nga laksiden ti ama, uno inana. Papa, sabi ko matasang kantong babawi. Kat nung dumteng tuman ti pa nagbabawi. Siguro, awan ti pa makawan, abalikas kanya. Kada kami nagkakabsan, kang runahan na kini mama. Kasla na nagtutulag manong nemi. Kaslawan anyaman na kanya manong nemi. Huh? Adong matan, tinaiserbik ka na kayo. Baka bukan ti biyagyo. Tinapatid, kadad na ni Emma. Kenti anak ko, iti tiyan na. Bahala kayo, di biyagyo. Kastamad kanya. Napukaw nga roda nga namin pinsan ti komunikasyon mi karikitiya pamilyak manong nemi. Karinadakkelan ti tiyan manong nemi ni Emma gabot masikugan kapilitan nga iti portarda isuna. Urahin ka. Numalpasan ti may kadwa kontratam. Urahin ka, Isabela. Maore ka di, Randy? Oo, maore ka. Maore nak. May pas ka yung kuntun ti anak ta. Marakop kan, maubam tun ti anak ta. Ito no may ka sa Isabela. E di malpas nga ro din manong nemi ti kontratag. Saan kong nga pina-extend pa eh. Nagawid akong dito Pilipinas kat imbas ko mga ti Ilocos ti pagtarosak sa Isabela. Uwen manong nemi. Madama idin manong nemi nga may patpatakder ti semi-bunggalo agas nagtulagan mi kini Emma. Welcome bet kadagiti naganak kini Emma agraman dagiti bayaw ket ipag ko manong nemi. Ket gabutas ang sangpet ko, layos ti mainom ken pulutan. Bayaw. Bayaw. Amo, hindi padamag ni Emma nga kapsat ko nga ti amana ket sika. Nga, ito mapas ti kontram di Saudi kat dito ti pagtaros namin, imbas nga ti pamilyam. Kasi sana ka mamati. Ay, mamati at nadakat to yun. Ngabuti patpatig ko ni Emma bayaw. Very good. Nangro na kita, na-vlog ti bagang magpaala. Construction tayo mo. May sa kamason. No saan ka nang subli sa Saudi, di agtrabaho ka dito eh. Bareng na master ka trabaho dito ba? Ngayon siya, tiba ka mo ganyan. Adak mo di construction gan. When, ket adamat ornong yo, dito semi-bungalow, may patak-patak din malayo. Tilangin bakiran yun, nagkita appliances yun, nagkita alikamin yun. Manong nemi naragsak, siyempre. Nga nang uba. Ite, sa bali pa yung lalaking anak ko manong nemi. Ni Emma, tinangpanagan kang kuwana, Dennis kano, Dennis anak. Made in Saudi Arabia, ha? Medyo, asla, Arabo tilangan na. Sangkot sa mata putot. Putot sa mata Arabo. Hanggat amat, siyak na naging putot. Awa na pulusan ti adda iti panunot ko no saan nga ti agda mga pamilyak manong. Siyempre ka, si construction,
kahit malpas trabaho, agawid ak dito balay mi kini Emma, gabota. Siyempre, napatakder rin di balay mi. Sumabat tumaten manong Nemi ni Dennis. Makatarayan manong Nemi, tagtalon titawan na. E dito masikog manen manong Nemi ni Emma. Babaen to sikuron. No babaen to, nagpaligid ak to, sweetheart. Gusto nanti dua. Randy? Saan mo ka ding malagip? Laglagip yan ti pamilya? Pamilya? Ti pamilya mo sa Ginokos. No saan mong ipalagip, saan ko malagip eh? Kasta? Awan ti komunikasyon yun. Awanan. Tila yung pasaray, tawagak kita. Tinaw na kapsat ko. Nga da siya Manila. Tapay. Isa man lang ambok ti cellphone number na kana kaming kakapsat eh. Taga di parents mo ngay. Medyo nakapsat dan. Di inaudi nga kapsat ko isot mga asikaso ka na kuwada. So taga, kahit kumusta man di kapsat mo nga da di Manila. Okay man dis mo na. Amo na ka di nga awang kayo ni pamilyam. Dinansa mo eh. Di amo na kahit si Mang Pedro kung dito'y Pilipinas, nga daktisidong ti pamilya. Sa tagayam. Di ka mailiw ko dakwada? Apay ka niyo, ruming ka kailiw ko kadakwada, kahit tanda ka man, sweetheart. Kumusta ka tanag anak mo? Apay nga pa karingguran, maya. Diyak pa maringguran. Sana ka maringguran. Malaglagip ko lang. Naggraduar siguro dyan inaunam. Siguro nagkuwento tayo nagraduaran. At siguro trabaho na ilan. Diyak lang mo. Baka agasawan. Baka sapsapulan na ka at no, si kamit lang tumakdar ng amana. Mabaling ka din sa anang isupet at akamatan ta. Awan din patagitan no sa anga sika, siyak, ti anak ta, kanti sikog mo. Please, jakon kayat pa nga, nakamatan nila. Tapay, makonkonsensya ka. Abi ko mo makonsensya ka. Aging ganganay pasingayan manunemi ni Gigi, nagpalikit meten manunemi ni Emma. Intultuloy ko matlata manunemi ni nagtrabaho, mangited iti sweldo manunemi kani Emma. No, abay ka sila ka nagbaragsot na nangyawat sweldo. Awon kurang na dayta. Uri awon kurang na. Ngam saan ang numanay? Abi saan naman eh. Siyempre, nanayunan tayo. Kang kanayon ngumat nga ito di magatgatang. Di tumulong ka man. Tapos alang agaywan, oy, saan ko mabaling ang babayan na kita anak ko? Nga iyaywan sa bali. Wala nga mabaling mo kumamit, mga repent, mga kita, mabaling mo pang kita nita. Kadaan niya ko ma. Maramit ko dagdag ibila man. Ano yung artiket nung asawan? Magkita ka sa bali pa nga pangmatuod ng kwarta. Nga saan lang at ipanagmasun mo. Kasi kumatian niya. At least, Domingo. Di, agsapol ka kalita, agpatarimaan, ano yan ta? Kakaiso na nga Domingo, inanak, pagtrabaho na pa. Tapos di kas kita, may dad mo amin na kasapulan tayo. Sige. Banda ramita. Nagtungpalan naman ng Nemi. Agpasadak ti tricycle ti Domingo. Well, agin na nakamata. Monday to Saturday, agtrabaho ko ti construction, makatapos agpasada ka ti Domingo. Panagin na ng Domingo. Hindi nga rin kabagis mo eh. Agsapol ta na 2 kwarta. Kasta. Ngumingi na ka nun, magat-gatang, saan kumanay. Sabagay, damat kitirason na ah. Agam saan ko na mo na abubuson di bagim. Baka no makaalak at sakit mo. Ad-adang ang problema ka. Gapos siguro sobrang abanog ko manong Nemi kan puyat ko. Iti may isang parbangon manong Nemi makaisbuak kat naskan nga bumangon ak.
Idi bumangon ak manong Nemi. Maulaw akin mo, alaw kalatan. Emma, tulungan na. Tulungan na. Emma mo. Kaslag pulpuligos ti lubong ti panagriknak manong Nemi. Nga dya ka mo no apay. Kaslag pulpuligos sa kastoy. Aging ganapukaw ko ti puot ko manong Nemi. Idagsublin ti puot ko at dakon ti ospital. Saan ko magaraw ti bagik. Ti kayong ko kakabsat ni Emma manong Nemi. Tinakabandegan niya. Bayaw. At akatipuot mo? Bayaw? Oh, mapagkita. Mapagkutim at gaya man ta. Kanawan nga imam. Saan mo pilitin? Noon di ka makapagsao. Dadalatan matam ti pagpulpuligusan. Pagkutsem. Tapno amok na nakabuot kan. At imam, kakanawan. Isul makutim. Tasakam ngay. Bayaw. Baka kahit masalutsudan mo at napasamak ka. Naatake ka bayaw. Kat naapektaran ni kagudot bagim. Sigun ti doktor. Bayaw. Marigatan kanton nga magna. Manong Nemi, iti panunod ko. Kasla malagip ko din na basama. Iti babangon ko na ulawak. Naatake kanu sigun iti bayaw ko. Saan ko nga makutit? Bangir nga paset ti bagik. Na ka makapagsaw. Diyos ko. Ano na ito nga nagbanaga? Ano na ito nga napasamak ka niya? Na ito ka din di. Man nakadusak, hindi naramid ko pa ng baybayak. Tipod do nga pamilya. Diyos ko. No inikandak pa lang sa baling ang biyag. Tapos natagundaway ko ng balbaliw. Saan kumakastoy? Biyagan nyo, ti kagundo, ti biyag, ti bagik, Diyos ko. Makutik kumaaming apartes, ti bagik. Makapagsawa kuma. Nga saan lang at ipanunod ko nagbalbalikas. Makawanan ng Diyos ko, di nakalabag nagbasulak. Makawanan na kuma. Ikit na ka-adak ti ospital manong Nemi at problema ni Emma. Madlaw ko lang ta. Nukas tang mang bantay ka niya. Buisit ka dito kasi nga biyan. Kasapulan ti kwarta. Nga para ka na kami nakasapulan. Irata. Agsapsabulak ka din utang ti kwarta. Nga pailang ka na ito yung nagbali ng inutil nga lalaki. Siyak ti panging magbagaan naman ng Nemi. Kawanan ti mabaling ko. Kawanan ti kwarta. Ako utang akong gabuking ka. Di ka palang orad namin pinsan ko mga natuluyan. Manong Nemi. Paunay matindi kiting magbaga ni Emma. Kinay kahit na nga matuluyan ako man. Ngayon ti paggasgastusan na kano. Sa bagay manong Nemi ores siyak. Sana ko man nga nakariing. Sana ko man nga nakapuot. Tapno sana ko nga agri ka nakastoy. Uno talaga ka nga nakam ti Diyos na ito. Tapno mariknak tirigat. Kan mangrugi ang babawin nga po itinararamin ko. Ngam ko nakman lang ipatpatignak dito nga Emma. Nga oran niya't mapaspasamak kanya. Ngam samad gayam nga napudnot pa naghayat na. Ay, amukla ko mga kasto ti pagbanagam. Si Karandi. Adayo ko mga manugot ka nakidendagat ka. Pagkanalo ko kumamatagtarakan di kas kang katayin na inutil. Ho, pambarabong pataw.
Makuntikla ko mati imak, manong. Makuntikla ko mati sakak, takong tarak kentong pahit ko mati adjap ito yung babae. Kasta ka din di magbagana. Hindi mawan ti maramid ko, manong. No di agar orak lat na ko. Sige. Bakit mo tumakder? Mangmangignak, kahit nakatungpahan, kaya nakakuktaran. Awanin maaramid mo, loko, inutil kan. Awanin sa babe. Deta, agsangit ka. Aganug-ug ka. Agsangit ka. Lagsangit ka. Da, may tulungkin ka, sangit mo. Kinore man yan, tatarabidem. May babaw yung katipet, nalpas ka na pasawak, loko. Sige, agsangit ka. Maumahakon. Baybayan ka pa din. Malagip ko hindi kita anak ko. Ti asawa. Siguro, no itisidong dati nakaramidan nakapasamakan ti kastoy. Diyak mangigdigit ang himagbaga ni Em. Ikaputa na po noon ay kanyak ti asawa. Nga uri anyat mapaspasamak. Uri anyat mapaspasamak kanyak. Dinto ang bali ti pamateg na. Kuma. Din ako mabaybayan. Ano ko man di upat nga anak ko mga sikaso kaniya, kamang bantay kaniya, kamang ibagbaga, nga ganano sak, ang kararag kami kinabot Diyos tapno ang sublit normal ka sa saad ko. Kuma, ngayon niya tinaramid ko. Adadakin ay kayat ko rito nga Emma, nga ita, talagbalin akon nga inutil, ibagbaga namatan nga awan sa serbik, din akon paganano, manong ngayon. Dito yan tinangrugyan, manong name tinanaos nga pa nagpabawi. Nuamok ko ma. Husto dinaramat ni Emma nga balikas, manong name nuamok ko ma. Nuamunan la ko makano nga nagbalin na kakastoy, adayo ko ma. Nga nakiden na kanya. Kunakbet. Nuamok ko mga kastoy ti amin. Saan ko mga insinsin na saan ko mga binaybayaan ti pamilya. Ngabot at ipamilyak at oran at mapaspasama kanak amokin pansya kasandak nga baybayaan. Kasanupay ita. Nga makaawat ak titulong kasi kinayat ti pamilyak ininto ta binaybayakin na. Adel, Ani, June, Joy ken Carlo, baka walandak kuma. Uwen, manong name, nagbababawi akon. Nagkarkaragatak manong name nga tinulungan ti baki. Tako na kanya ti doktor. Ranti, si kamit lang ti makatulong ti bagim. Ure kasanot kapigsa, di kiti agas, nun sa mga kayat. Nga, agsamay di kita nga agas. Kaya't mo kadi, ti makapagnamat lain. Nagtung edak. Kaya't mo kadi nga makapagsao ka, ure no, saet. Nagtung edak. Kaya't mo kadi ti makapagna, ure pilay-pilay ka. Nagtung edak. Tulungan ti bakim. Kanakararag ka kinapo Diyos. Tabarang ka saan mapasamak. Ang no'y kararag mo nga, ag sublihan ta gusto normal ka sasahad mo. Baka narikat ang mapasamak, di ka gusto yung kasasahad mo. Umanahin nga pagyamanam no, makapagsao ka, o saet ka, kan makapagnaka, o pilpilay ka. Kasta nga rod manong namitin daw dawat ko. Kad si marsarunong aldaw, makuti kun timay sa nga sakak, kan agrama matantimak, kan makabagbalikas ako na masit. Kumusta kan? Rumwar ka kuman. Tadya ka lang tambalay. Nana? Balik Sam!
Kayat di rumuan. Kabalikas kan, kayat mo di rumuan. Wen. Na? Oo, ay. Ay, piman ka pa eh. Itid mo to kanyak ti address, cellphone number, ti pamilyam. Ti pakamok, kadakwada nga, umay takan alain. Di kan pagkanano. Sino ako nga? Nga mga sikasukin ka? Pambara akong bato? Asikasuga ka din? Saan ka ba't nga asawa? Rimuhan akong ti ospital, Manong Nemi. Nagasarukudak. Wait, tatalaga nga Jack, maaramat, ti may sasakat. Ngam kinabudno naman nung Nemi oraon sa rukod ko makabagnaak. Ngam kaso ti panagnak. Kasi dyan ti panagnak manong Nemi. Agsag-kisag kingak. Nga saan ko nga maaramat dyan may sang imak. Datay Jack may ladawan manong Nemi. Kaya medyo agdiwag kak manong Nemi ngagsaw. Wait. E din isang pata kung dito'y balay ng patagdermi iti nang isukatak iti pamilyak manong Nemi. Nakatugawak lata. Ana, tutugaw kalatan. Pasarserbiyan ka. Uray ko ba? Ay, susapo. Nagbaling kang inutil. Baka kahit mo sawan. Idahanon ko ba dito kanang kasubwang ka pa eh. Ha, sanggod nung arabidan dito. Mabising ka. Adan na dasari dyan lamisaan. Ang kalatan, no kahit mo timangan. Ma. Pintasim nga baga tinagan ko? Ma. Amo ni bagbaga tinagan ko. Kadalas nga denggan. Ingkan. Saan ka masango? Gabuta. Adda ubrak. Asikasuk dagit anak ko. Awanan tinasiyata para kasalita kanyak manong Nemi ni Emma. Para itilam kusina, tilamisahan, nagtugaw. Oh, tugaw. Diyak ka mo nga ramatin ti kutsarang ang karigatan. Sakto men. Ang aking tirigat ko na. Sko. No kumata. Kasto'y tinapasamak kanyak, kadadak, kadisidong ti pamilya. Siguro saan na nga namin doon ti kasto'y kanyak. At dadangag serbi nga na siya at kanyak. Ngay pa ay titungo ni Adel kaniyak. Dagit anak ko. No, dakit isidong dakit sang ko binaybayan dakit isod siya po pa naka-atake. Andada ko mga mangtratar kaniyak, andada ko mga sikaso kaniyak, andada ko mga agserbi kaniyak. Iman niya ngamin tinaramid ko. Basol ko. Makabula na nakasturi ka sa saat kumanong Nemi. Idi, tapapanawon nakmaten ti kapsat. Papanawon nakmaten manong Nemi ni Emma. Emma. Ne. Ana. Hanggang agsao. Saklatan ti mga bagat kahit mo ko mga dialog. Anya teraramidek kada iti arwatem. Impakek. Ta irwar ko. Dumanong kan tulatan ni arwar. Kat oray malatan dilugan, nga pagluganam, nga mangipanaw kang ka ditoy. Apay pagtaltalawan ka? Ano nung ka kumapay? Pagtalawan kan, da sumangbat ti lalaki nga sa angay notil. Siya akong di mangibagat dialog mo. Baka ti ko namgat, apay maten, nga nangalakan ti sa balik, at antak pay lang. Ano nung ka kumapay? Maparagsaklak pay? Awanan. Saan na kung maparagsak pay? Awanin Sir Bim. Kat kasapulak. Pangalak ko mati pang biyag ko ka naging diputot mo kanyak kung saan nakamangalat sa baling ng lalaki nga mang 34 na gagatan ko ti kademe. Iso nga papanawan ka dito. Ana, adot gastos mo ka natin nga balay. Hanga balay. Pabalo lang ka ti kwartam. Pagpletem nga gawin. Papadam. Di gawin ka Gilocos. May bagam sa yurugot address. Nagpangipanandakin ka.
eh, eh, eh. Aganok uka. Sige, aganok uka. Lagan anong ukak manong nemi nga awan sa mga balikas. Karagay ni bibig ko. Gamit ipanunod ko. Kaya atin ti ulpit. Dito nang isukatak ni pamilya. Awanan ti sa sarbe kay kuha na manong nemi. Nagring ti cellphone ko manong nemi. Kalpasan ngin sublida kanya. Tanabay nga sang ko na ikanan. Ni manong ko manong nemi nga dadya Manila. Dito mo tawag. Ala, manong. Gusto kayong di ko na ni Emma. Nagbalingkan nga inutil kapsat. Namuanan ti pamilyam ti amin. Orayam dita ni Ani. Nga isot umay mga laking ka. Paano? May san nga nilas ni Ani. Engineer mitan ni June. Karadardwar ni Joy. Idin to dapat lang ti kalis ni Carlo. Kastan ti kabayag, ti panagbaybayan, ti pamilyam, kabagis. Diya ka mo, kastoy tinapasamak. Ti amukit. Hindi tawagan na, adda ka dita Ilocos. Ito dan na ti pamilyam. Ngam namuak. Gaputan na nga babae ngagnagan ti Emma, ti timawag. Imbagarat na pasamak. Adi nakakaroon pag ano. Isong imbili na kanya, kang siya ko di makamukin ka. Tinaramid ko. Tinawagag ti asawam. Nagpakawanag kang kuha na. Siguro ako matibasol ko ta. Diyan ka mo nga, takaganda sa bali nga sinong ti babae. Amom ka din nga, dati abroad ni Adel. Samon gustong batan. E di saan nakan nga mauray pa nga gipawit ti asawam. Yung pamuspusan ng ti amin. Isumati si mumbulag nga nag-abroad. Kanisun tinang ituloy nga nang isakat ti masakbayan na kita nakyo. At Jabrod. Juan. At pala Jabrod, Adel. Nakasalitak ti ino na anak mo. Imbagak ti sitwasyon. Imbaga na nga may nakakano alanta. Saan nga muna pilitan tagsaw? Sige. Oray milidatian ni Ani. O may nakaalain. Manong Nemi. Di wheelchair. Napagtugtugawa. Ngayong karigatan siguro ni Emma Manong Nemi. Tinang remedyo. Di pa pataod na. Na pa nagpatulong manong tapno na wheelchair ko. Puligos kon Manong Nemi nga pinagligang en ruwar iti balay. Nga napatakder nga gastos ko. Nabangkon dinanon pinakamaleta, nakabag na arwatek manong iti sangot ti balay nga da iti kalsada. Ay, maray nak! Ni Emma. Dito na. Alam mo si amot ako na yan nga awan ti big-bigik mat nga utang keng ka nga naipatakder nga balay kapukeng ka. Oh, kwartam. Baka no ka sa pulam to ti kwarta. Baka saan na kantong ikan, ti pamilyam, ti kwartam. Baka may sakan to, kit babayan na ka. Saan ka nagsaupay? Tuoran at ibagbagam, kastuyan di sitwasyon. Anak, sa bagay, nagbalintamad nga naragsak ini. Pinaragsak ka. Inakkan nagtiduwa nga anak. Imbagtad sa bali nga agbaling nga amada. Namang tagtunga tinaran niya ka masakbayan da. Sa suportaram to tiputot mo niya, kung kumaangin, nakarti maramidan pati kaskan kang inutil. Abay, di nagtumalipatan. Kasta tada ti panunot mo.
Wala, oras ka, di ka dumat malipatan. Taamin tayo, kasaan tayo malipatan, tinapalabas. Agbalindeta ka napalabas nga, pagman naman natin, saan to nga mga ramit bidot. Nabidota ka na ngayat kan ka. Akas naman ba nagbidot mo na ngayat kanya. At oran dati bidot, adan sa baling kakada na kababa, lalaki. Agsubli ka matensido ti pamilyam. Bareng, no maawat na kabay, wano trataran na ka, akas amada. Agsip ngeten manon nemi di addag sardeng nga ban, iti sango, iti ayan ko. Iti adda dumsag nga may isa nga babae. Naman pa medyo nasip ngeten manon nemi nga malasin ko. Ti katayag na, purma ti rupa na. Ni ani, ti anak ko, nga inauna, nga may sa kanon nga nurse. Isun tumas asdag kanyak manong nene. Umay ka yan. Kunada nga saan ka kanong makasaunay. Siya kon tibang sungbat sa lutsod mo. Wanang sungbat akong ti sa lutsod mo, orisan ko pangin. Siyak ni Ani, ti inauna nga anak yo, nga binaybayan nyo. Kabayatin kang kasapulan, ti mas kasapulan, ti siya, ti pagribengan nyo. Ngayon kanigadak, ti nagbaling nga nurse, iti suporta ni mama, nga napaniti abroad. Tinulungak, nagiging kakabsat ko, iti adan pagtrabaho. Nakapaggraduarmat ni John, may isang na engineer, adan trabaho na. Karadradura lang ang ni Joy, iti kurso ng accountancy. Ada pala yung college ni Carlo. Ni Mama, ada pala yung abroad. May sapayatawan, malpaston ti kontrata na. Agradwar tumatan ni Carlo. Agpurgud tumatan ni Mama. Umikan. No, kaduam. Tinarkilak nga driver. Kan, adamay sa nga kaduak nga kaanakak. Mekan? Joy. Adda ni Joy. Kanagnagan na. Kasinsin mi. Kung may nagtulungan dito nga magkarga kaya arawatan na. Karga na. Balasitang timdim sahag nga nangikargan kadigiti. Nangilugan kadigiti. Gamit ko man. Magan. Durong ko ti wheelchair. Ikarigatam ti lumugan ha. Ito, puldag to na ti wheelchair, ti ilugan na. Dito likod tayo mo. Anak. Gusto sa sinangin ko. Anak. Buta. Anak ka. Amo na kita nga bigbikin nga anak. Idin to takateng na alti panagkasapulakan ka. Binaybayan na. Alamay kan. Tulungan ka nga sumagpat. Tulungan ta bagib. Alan. Medyo indurunak manong naming inglogan. Napigsakit diya. Dilam, hintayon. Ay, saan ka nagsaupay? Kapag marigatan ka tumadlang, saan kang tumalamaawatan? Aguli magkalatan. Ay, saan ka nagsaurak ka? Basta, iturog mo, no, saan ka matagtikan di biyahe? Naiturog ko nga pa'y sumanon na may di makariing nga nagasardang tilugan. Kinitagtaglawlaw manong awan ti makitak. Awan ti kaduhak. Ayan da nga ta.
iti bangir ti daya. At nakasindi nga silaw. Sla restaurant. Pagamuha manong nemi taumaydan. Nagluganin ti driver. Nagluganin ni Joy nga kaanakak. Imay mat kanyak manong nemi ni Ani. Baka kahit mo nagkape. Parbangon. Panghaldon siguro makadanon ti sa J. Locos. Jabalay. Inyalangat kape. Awate mo. Di mo kaya. Agserbiak inaking ka. Manong Nemi, babayan ti silaw, iti ayan mi, nga paset ti ban. Nakita, iti pa nagtitiluwa, ti inuwan ng anak ko. Anak, nalawagan ng ikot ibagam nga anak. Ngayon saan ka pa inawagan iti papa? Gaputan, jakon kaya't ngawagan ka pa iti papa. Numabalin. Gaputan saan nga sinsinan, tinaramid mo kada kami. Numalagip ko. Kasla pinaybayan na kami nga unan yaman na. Di mo tinungpal ti karim. Nagbindas ti pamagbagam ka na kami. Ngag dininulong kami. Ngag sasakripisyo kami. Manaskas ti panagsakripisyo. Ngaman niya dinaramin mo. Ano dinaramin mo? Ita ka sa pulang matlang ditulong mi. Ngaon ti sa bali nga pagipakamuan na. Nusang nga na kami nga matlang nga pamilyam. Kumakit saan na kumay nalaalan. Kumakit ba may anda kalatan? Tarumbeng launay kang katikas na. Agwalang-walang awan, di mga sikaso pa'y kan ka. Diba yan? Tamo pala mo, pala nga bigbigan ti utang mi nga ng paganakim kang ka. Kasang kaibagadang awan kami no awan ka. Niyamat kami data nga pagsasao. No awan kumanay tawag kumamantig iti amakas kang kang may bayan na latlan ti pamilya na. Mga wala anak ko. Mga wala anak ko ma. Kasla nga balikas ko na imbang nagita nga balikas manong neme. Kat kasla kayat kong arakupin tinaw ng anak ko. Ngayon kaslasang kumakot, tinigiti imak ng mga rakop kumakin kumaan. Kat kasla ururay, ngay sa kumati mga rakop kaniak manunin. Ngayon sang ko na uray. Idag kalman tirik na nusan yung may gaman ti baso. Kabuta na pudot. Siya akong timangigam. Kasapulan siguro ti barat. Iti tiyan nyo. Sige. Umigop ka iti kape. Alan. Napudot. Medyo nabawan at medyo nabayagan. Sige, naman yun. Amin. Ay, yaman anak. Oray, di mamigat kami manong nemi. Inkarigata. Iti namigat. Tinangisak mo, iti taraon. Iti iminom. Iti makadanon kami manong nemi, pinanawak nga lugar, ti pinanawak nga balay. Dito yan ti balay. Nga nagibatsyam ka na kami. Mapitlaing. Manong Nemi. Iti, may kargana ko niti wheelchair. Induron ni Ani Manong Nemi. Ti wheelchair ko. Nga ti amok iti Manong Nemi itiglik sangot
ti balay, ti pangipanan na kanyak, ng saan. Impan na kiti likod. Aba na dito'y, tinangipanam kanya. Dito'y, at damay sa kwarto dito'y. At damat din pa nakakusina na. Amang balin mo nga paglutuan. Dito iti pagginam, ang takatre nga batit. Di tama ti CR. Timba ka dito tama ka mukha di biyag mo. Ope nga. Gabata, semi-apartment dati pinaramid idi ni mama. Gabata dumating di bakante. Pinaupami. Idak ka sa pulang kam ti kwarta. Dahil ito pwede pamuspusan mi. Nagdidipit kam latan ti may sanga. Side iti apartment. Pinaupami ti dua nga door. Di isopay, magpaupa. Napiala nga, at damaytad na may tulong. Iti kasapulan mi. Sino nga tag na dita? Itas na to kwarto? Da kami. Nga kakabisat. Upat kami. Ang ditipidip kami na. So, ayan, nagiti kakabsat mo. Makapagsao ka ba't ka nalaingin? Karigata. Dapat lang. Ni June, at trabaho nan. Mga opisina, pasaremat at kontrata na. Ni Medjoy, mga opisina maten. Ni Carlo, aday di eskwela. Ana, panawan kan dito Makamukha ti biyak mo. Ikarikatam tekloto. No di mo kaya, matay kan ti bisin. Baka mukan. Nagyaman ka at umeda ka inala. Ito yung cellphone ko. Dito, saan ko tagakuan? Pag nanok dito sa cellphone. Lokal. Kadaanan. No adalud na. Mabaling ka ding idayal mo. Tinamber ni mamang mo. Iti kasting nga oras, saan na ka masango? Baam, tento ng sardam. Kumay kan to kita nito Paisundot pa ng idayal ko, tinamber ni mama. Tagsalita ka ito. Anak, Jack pa nang ginawagan na ti papa. Lading itek. Yung Jack tuluan mo nintun kanong awagan ka ti papa. Agyaman ka, tayo may nakabalay nala. Kung bakit binaybaan na kalatan? Manong naming karigatak tinagkuti nga normal. Babayan ti tulong ti sarukhod. Makalutuak manong naming tadaman na kasagana nga bagas kan paglutuak. At damat makita nga delatas. Isulatan na. Nga napanak iti likod. Da nakita nga talo nga puun ti marunggay. Napanak may plak. Namabig kakasyak. Natulid akpayaw. Kahit ko lang nga, adadi ko nga ipaunig ko. Sardinas nga ikak ti marunggay. Nakapahanak ko manong nami, kinisagsagahan ako ti pagindaak. Idi umay ni Ani. Muta yung cellphone mo dahil ko tinumber ni mama. Liplipas mo nga nagsarita. Gama na ka na. Dinidial na manunim yung orayem. Kada obrak. Dugit anak. Dugit kakabsat mo. Di na masango tumay toy. Orayem latan no magagandang umay. Gama na ka na. Pwede mangig ko manunim ititimag. Itiong to ti cellphone. Hello? Adele. Sinetay? Randy.
Basta dakatan. Oo, Wayne. Amom, noawang ko mati kwartam nga naikapat iti dahi nga balay. At yung ay manugutak ng baon ko ti. Inaunang anak ko, nga may nangalak ng kasi Isabela. Tapnog na kamat lang kita. Paggawanin na, nagbidota kita nangaramid ko. Ngayon sukat kayo ito sa bali nga pamilya. Ano may babawik lang kumahati ka tinalpasan nga napasamak. No salak kumakastoy takas lamaysan nga inutil kahit ko kumatagsulnit ka na kita nagkurangak ka na kayo. Bakawanan na kumadel. Bakawanan na Ano ba makawan sa pasapulam? Ididamdam mo ang panakaamok, tinaramid mo, awan ti pamakawan, abalikas kanya. Namalakip mo, iti ka sa sarili na kapailaing, imbagamin kan ka, nga saan da kantong mapakawan. Gabot na sensinan tinara, saan nga sensinan tinaramid mo, ranti. Hangim, pamakawan lang gayam, okay. Imnoawatan ka pa yung kasasawa. Agas ama na kita anak ko, Juan. Ngayon no kasasawa. Kasalawanan ti marik nakpahingayat kang kanan di. Naunag-unay ti pus, naunag-launay ti sugat ng palay mo ti puso. Nagbalinak ka na pudno ken ka. Idinto ta nagbalin ka na ko. Di mo mo, Randy. Nakatado idi nga sulisog ti sumabat-sabat kanya, kabayatan ti kawan mo. Him nagbali na ka na timkar ka na kita nga sulisog. Tanong puyak na makasaktim mo na ka ng mulit iti sagrado akalay sata. Him nagbali na ka ni timkar. Iti likodan nga may sak nga babae. Him sikagidin nga lalaki ti nagbalin nga naroko. Sayang tinapudno nga panagayat ko keng karandi. Sinayang mo. Nasang ko lang ko ba pagpagapo ka na kita anak ko, jakla mo, nunan niya dinagturturungan tibiyak ko. May pagpagapo ka na ko na. Tadak kayat nga mapukaw, di respeto na kanyak nga inada. Katsika, awanan ti respeto na kan ka. Saan na kapay siguro nga kayat nga awagan iti papa. Awanan da, kahit ko nagsulnit ka na kayo. Noon na pala may tadkan niya agundaway ko. Manong Nemi, naputol laing, kaya pa yun kami nakasyon mi. E din mag-upad din Manong Nemi, pilin niya. Diyak matin matawagan. Nakaturog ak matin Manong. Kabigatan na, ni June tinakitak. Simrek iti ayan ko. June. Engineer. Nimbagabigat mo, tata. Tata. Abi nga saan nga, papa? Papa? Idi, diyak lang mo nga taon, idi, awanin ti maawat mi nga suportahan na kada kami kat imbilang mi nga natay ti amami. Mga bata na pintas ka na siya ti managpuspuso mi kat adda ka tao ng kasapulan ti tulong iso nga nalada ka dito eh. Amom dato nga kwarto insariping ko lang dano kasta nga kahit ko tag-review ngawan makaistor mo kanyak dito yak. Nirantawid kayo nga nairan parahin ka. Namigat kan. Gura, titamplang nga ti kape. Nangyanak ti da na tudot nga danom. Buwang ka, nag-iamos buwang, kag monumog. Inaramid ko. Alwada, baka matulid ka.
Iti rumahal kong tisiyan. Makan, natemplangan ti kape. Idagkap kape kami, manong. Agaman tayo kinapod, Diyos. Tanatungpal tarapap mo, anak. Ubing ka pa lang, hindi. Ibagbagam nga kahit mo tagbaling na engineer. Kaya nagkari ka matiti, nga saan nakabaybayan. Isakad mo pa nagbasak. Naramid mo. Tarantado. Wakawarin na ka, anak. Sa bagay, nadabigbigan mga utang mga nang pagkanakam ka. Awang kami, awang ka. Ulit-ulit ang naging kasta. Pud naman. Ngayon no, dati nga ayat ang mariknami di. Kasla narigat ang nagsubli. Ngayon siguro, ito mabayag, kat naipakita tinalaos nga pa nagbabawim. Ape ka din nga saan. Kaya't met, nga awagan na kamanin iti papa. Ay gaman nagnukas na. Ni Joy, ni Carlo. Si Maruno damat nga imay manong name nakigam damat ti kape. Kanadamat na eskodilya nga ikapeda. Kumustahan, tata? Tata tawag na kanya. Ti letter P nagbaling letter T. Kumusta kayo, Met? Kumusta ti trabaho, Joy? Akong problema, mga opisina akon. Ni Carlo lang ti maudi. Ngayon next year, nagdudubarton. Isun tumatan ti panagpurgod ni mama. Sa bali pa hindi bagbaga. Ay, gaman kada kayo. Tapi na sangbay dakmet lang nito eh. Kadikar-kararak kung sabi ko. Tamabal-baliw manin nga mabukil ti pamilya tayo. Nga rin nakrak mo. Siyak lang tinaksay kat nagsublihakon ka na kayo. Sabay kumanak ko na may bigbig na tumatlay nga amayo. Sabay kumanak. Manong nemi saan nga mapukaw no sa awan liwat na nga di umay kanyak. Dito ayan ko nga silid di kita na ko. Ni Ani, ni June, ni Joy, kani Carla. Awan ti aldaw nga di da umay. Kung may di makisasalita kanya, kung may di padamag, di kitiga kayo nang ipadamag kanya. Mariragsakan akmet manong nini. Nangro na idi. Nagradwarak ton. Tata. Isunto mo sangpet ni mama. Kompleto tayo. Kompleto tayo. Ken advance happy birthday, tata. Nalipatan yung sama ti birthday yun. Isunto ti kaldawan ti graduation ko. Carlo, bunso, advance happy graduation. Igaman nagtata. Nakaragagsak tayo lagi, hindi ta kompleto tayo. Tayo susagpat ni mamang mo yun. Igaman na, talapasubli na, una nakasubli at pinasubli na laing. Manong nemi, mangkutiringgora, iti sangot ti balay, nadakit ti silid, iti likod. Kasi na simang peten. Madamdama pa'y manong nemi, nakita ko nasumsumrik ti asawa. Kasi lang pinagbalbaliwan ti langana. Kumusta? Adele, agyaman nagtalakita ka. Manin, agyaman ta simangpit ka na. Kinagpurgod ka nun. Gabawaran tinaskan pa nga sa ganak. Agradwari tangal daw. Sa ganam ti bagim.
Kapag may mo imatangan, ti panagraduar ti bunso nga anak ko. Nung mampesa mo na imatangan ti panagraduar ni inauna, may kadwa, may katlo. Ken, happy birthday. Kamanak. Nung mapasublik ko malang yung tiyamin. Randy. Adele. Awalti sa balik. Nga inayat ko na sa nga siksika. Ngem, ginura ka. Hindi binaybayan na kami nga namin minsan ginsukat na sa bali nga babae. Panawan ko mamat tapno. Aramidak tagayat sa bali. Ngem saan ko inalamin. Pinaturog ko lang ti ayat, ngayon sagot ko kin ka. Ngayon itatamakit kita ka. Ininot mat, nga malukag kan mariing, kayat, ngawan sa bali nga sa, awan sa bali nga nang ipaayat, no saan kasi ka. Randy, happy birthday. Kamanak. Ayan ka nga rakupin. Numabalid. Tap na may iparignakbet kang ka. Ngatiin, impaknik nga ayat nga pare kang ka. Kani sumarin ti agar ari ti kaon ka. Pakawarin na. Iba't patagkadel, kadyak to naramiden timang sugat iti puso. Kasta nga ron tinabasamak manong nemi, manahen kat nariknak ti irot ti arakop ti asawak. Nagtipon manen ti direksyon ti pitik ti puso. Di min napupuutan manong nemi na kompleto nagiti anak ko. May sama-sama tayo namang garakop. Ngamang kablaw kanyak ti happy birthday. Kadaddan na ipasurot nga. Papa. Happy birthday, Papa. Agamanak, ani anak. Happy birthday, Papa. Agamanak, June. Happy birthday, Papa. Agamanak, Joy. Happy birthday, Papa. Agamanak, Bunso. Naday di nga aldaw manong nemi kat kaslison tinangrugyan ti sabalipay nga aldaw agsapakin namnama. Tapos nikas tagat may kanag iti gundaw nga mga sulnit kadag iti adu nga nagkurangak iti pudno nga pamilya. Nalaos nga panagbabawi, panagpakawan, ken panangikari. Nadyak arimiden tinaramid ko. Saan ton? Kanagbalinak tumanin nga may isang responsable nga ama. Ken asawa, iti binangon mi a pamilya. Iti agdama manong nemi, medyo subsublin ti normal kasasad ko. Madanet so kontagsao, nga madalabasit pa'y panagpilpilay ko. Pawanin ti sa bali nga naramid mi ti asamak manong nemi, no di nangaywan kadikiti adda ti asideg nga po kumi. Ni ani nga inauna, manong nemi, ni destinon sa Manila, ket doktor, ti asawa na, talo, di kiti apo kumikan kuana. Ni engineer, John, manong nemi, nagtalinaed dito lugar mi, gawat ang mga opisina ti gobyerno, ket nagkonkontrata, duwamat ten ti apo kumi. Ni rinto taniya, Joy, manong nemi, ket iso, iti na ikamang sadyay, Bisayas, at damaten apo kumikan kuana. Ni Carlo nga bunso manong nemi awong peti asawa na. Nga magdaman nga trabaho manong nemi. Nalaos nga pa nagbabawi manong nemi tining
nang adipan kaniya, ngayon maglagi din ta si papakawan na kaniya, kaya nagsublit pa matig dati, asawa kaniya. Nagsubli ka man kay pimpinateg, ngawan ti sa baling kay daw-dawat, minasapin lumatawan ton ti dumteng pa'y anak ka na problema, ti lasyon ti pamilya. Agyaman ako na manong naimi ti anos mo, nang ibang sagat sapi kung matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin na pagsarmingan ti bihag ka, dagiti padag nga nimngeg. More power to your program and God bless. Ito yung haradagyaman nga pagkaya mo, Randy.